Hi guys, welcome to my live stream. Balik uli, tagal kong hindi nag-live. Ba yun? Hello, good evening, good evening. Good evening everybody.
Good evening, everybody. Likat samahan niyo ako ulit. Ang tagal ko rin din nakapag-release dahil nagkaroon kami ng maraming trabaho. Na busy kami. Wednesday.
Update lang, update. Ay, naku, ulan. Ulan sa labas. Two people in my house. Good evening. Kumusta dyan? Ngayon lang ako huling LS dahil nagkaroon kami ng hindi naasahan na gawain. Buti ngayon wala na. Medyo payapa na.
ang signal. Mahina ang signal. Kung ako bilis ko antukin kasi 5 araw kaming puyat lagi. Haba na. Hello Marskills TV. Good evening. Salamat sa pagpunta Marskills. Kumusta na? Nakuha mo na ba yung pin mo Marskills? Ngayon lang ulit ako nag-LS kasi 5 gabi kaming hindi ako nakapag-LS. Dahil merong hindi inaasahan na gawain. Ay, naku. Antok na talaga ako. Nag-live ba si Nag-live ba si Delphine Manubag? Parang di ko nakita. Nag-live si Delphine Manubag Marskills. Naantok na ako. Parang 2 araw na hindi siya nag-LS ngayon. Nakuha mo na ba yung pin mo? Si Humblebee, nasaan na kaya ngayon, no? Hindi na nagpaparamdam. Ako, kung di pa ako nag-change address, hindi dumarating yung pin ko. Malaki na yung revenue mo. Malapit na mapuno. Nahulog yung wifi ko ng pusa.
Nantok na ako. Oh, mga araw kasi kami puyat lagi. Ano ko lang naman to, update. Mag-i-edit pa kasi ako ng video. Pagkatapos ko mag-release. Ubus na yung chocolate mo. Yung akin hindi ko pa napapadala doon sa mga anak ko. Lapit na ma-expire. May-expire, hindi pa nakakain. Four million people in my house. Thank you. Huwag kalimutan ng thumbs up ni host. Mahina yung signal ko sa labas. Medyo kasi nagpa-ambon-ambon dito eh. Ako kanina. Nag-TikTok kasi ayaw pumasok ng una kong
Salamat, more skill. Sino naka-LS ngayon? Ayan, nagluluha yung mata ko. Ay. Antok na kasi. Antok na ako. Ano ba yan? Mm-hmm. 4 million people in my house. Huwag din kalimutan ang thumbs up ni Ho. At ako'y inaantok na. Bigat ng mata ko at puyat na puyat ako 5 araw. Kaya hindi ako nakapag-ilis. Kaya haggard yung ganitong ang itsura ko. Yung mga nakabidyo dyan, salamat sa inyo. Nagluluha ang mata ko dahil antok na. Ay, ako. Sarap.
Marskil, salamat sa pagpasok mo. Hanggang dito lang muna ako at ako'y inaantok na talaga. Ako'y magpapaalam na sa inyo guys. Doon sa mga nakabidi at hindi pumasok mismo, salamat na rin sa pag-bidi nyo. Nasa muli guys, mag-i-edit pa ako. Salamat. Marskil, salamat. Bye-bye. Good night. Update lang naman ito. Thank you, thank you.